So napanood nyo na ba itong video na to? Nung unang beses ko nakita itong video na to, medyo humanga ako, no? Isipin mo anong klase ng Groupset yung ganyan katibay or ganyan katindi yung testing na ginagawa para malaman kung gano'n siya katibay. And nalaman ko itong Groupset pala na to ay ang WHEELTOP EDS-TX. Sakto naman nakakuha tayo ng isang set ng WHEELTOP EDS-TX na electronic shifter. So pinadala na sa atin to para subukan, para i-test at mabigay ko sa inyo ang feedback kung ano talaga ang totoong performance nito. So alam ko excited na kayo malaman, inaantay nyo na rin itong video na to, so tara umpisahan na natin. Nakita nyo ba yan? Yan, tsaka to. So isa to sa mga unang set ng WHEELTOP EDS-TX electronic shifters dito sa Pilipinas. So I'm glad to say na tayo na naman ang unang makapag-test. Kung interesado ko sa mga ganitong technology, huwag niyo kakalimutan mag-like and mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mga ganitong klaseng content. So tara, on this vlog, pag-usapan natin ang latest electronic shifters from WHEELTOP, ang EDS-TX. Ang gagawin ko, install ko siya sa aking bisikleta, yung Pardus sa likod. And isi-share ko sa inyo kung ano yung opinion ko, ano yung mga discovery sa kanya, ano yung meron sa kanya, ano yung mga kaabang-abang sa kanya, or ano yung exciting na feature itong WHEELTOP EDS-TX. Sa mga hindi nakakilala sa WHEELTOP, hindi naman sila bago na sa cycling industry. They've been around since 1951. Nagmamanufacture sila ng mga OEM parts para sa iba't ibang cycling brands. So totoo lang, medyo matagal ko na din inaabangan itong electronic shifters ng WHEELTOP kasi actually 2016 pa nung una kong nakita yung prototype nitong electronic shifter nila. So medyo matagal na to and nabasa ko to sa isang forum na meron nga mga dine-develop na MURA na electronic shifters. So huwag natin patagalin pa, syempre, bago natin maikabit to sa ating bisikleta, i-unbox muna natin. So unboxing muna tayo. Alam ko excited na kayo dito, so eto, let's start with the unboxing. Kapag bumili kayo nitong shifters na to or electronic shifters na EDS-TX, makakakuha kayo ng dalawang box. Yung isang box is for the shifters, FD and RD. The other box will be for the disc calipers. No? So depende sa kukunin nyo kung disc brake ba or rim brake. So buksan na natin to. So, kailangan mo mag-download ng app, syempre, para sa kanya, para ma-activate siya. Yun. So, una, shifters, tanggal sa plastic. Ayan, yung pinaka-shifter niya. Meron siyang isang ilaw dito na pag pinut nyo, ayan, na-ilaw siya. So, hindi pa siya naka-sync. Later on gagawin natin yun. Unang impression ko is medyo maganda yung feel niya, no? Maganda yung feel niya sa kamay, tsaka yung rubber niya okay naman. Tanggalin natin to. Yun, no? Carbon lodi. Dito meron lang siyang isang pindutan or isang switch. So automatic naman yan, pag pinindot mo, lalaki. Pag pinindot mo, liliit yung chainring mo. Also has the same light dito sa harapan, parang indicator niya. Ayan, umiilaw siya pag pinipindot. Yeah. Feels nice, hawakan. I think magiging maganda to sa kamay kasi medyo malaki siya, medyo mataba siya. So, medyo masarap hawakan. Ito naman, this is the RD. For the RD, napansin ko itong part na to sa ilalim. I think kung kailangan siyang service or repair, ito yung kailangan mo siyang buksan sa kanya kasi nandito lahat ng parts niya. For the battery, ito yung battery niya. So this is completely wireless. Mapapansin nyo, madali siyang i-install kasi kakabit nyo na lang talaga siya and then ililinya lang yung brakes and then okay na. So alam ko carbon din to. Tinanggal natin to. So sa tingin ko carbon tong part na to. Ayan, carbon fiber din siya. Also itong mga sa rollers niya, carbon din. So ito yung charging port niya dito sa likod.
magnetic din yung pag-charge sa kanya. Ito yung mga common na style ng charger ngayon pagdating sa mga gamit sa bisikleta and even sa ibang device. No? Next, we have the FD or front derailleur. So, ito siya. Ito na rin yung battery niya sa ibabaw. So, salpak mo lang din siya and then okay na. So, ano pang kasama sa kanya? Meron siyang dalawang USB cable na kasama para sa charging. Pwede mo siyang ma-charge ng sabay. So, I'm not sure kung para saan tong washer na to or spacer na to. Probably dito sa RD. Yan, something na ganyan sa tingin ko. Kung kailangan, I'm not sure. Ito naman, adapter ng USB into Type-C. Para lang ma-convert mo yung Type-C na USB into USB na 2.0. So na itong isang box naman, this is the disc or disc caliper. Buksan natin. Ano naman sa loob. Ito na yung pinaka-caliper niya. So yun lang yung laman nito sa tingin ko. I believe ito yung mga parts na kailangan para sa kanya. Probably yung mga olives niya, tsaka yung mga spacer. Yan, nandito na lahat yan. Depende sa size na rotors na gagamitin mo. Andiyan na lahat ng kailangan. So maganda sa kanya, flat mount na siya direkta na hindi nakakaiba yung design niya. Pero alam ko pwede mo na salpak to direkta sa sa bike. Okay, so nasin ko na yung RD tsaka FD sa kanyang shifters dun sa mga drifters, no. As you can see, nakikita siya dito sa app and subukan natin kontrolin. So ito yung FD muna. Ngayon nakaset siya sa 11 speed. Ito yung app. So may auto trimming function siya, no, kung nakita nyo. Gumalaw yung FD. So that's a really good sign na meron sila nun, or that's a really good news na meron sila nun. Kasi para sa ibang electronic shifting, alam ko recently na wala yon sa ibang brand. Ayan. See? Naririnig nyo. Ayan. May auto trimming function siya. So, siniship ko siya using the app. Ayan. So, mabilis na mag-respond naman. Mukhang okay naman siya. Now, I'm going to try the shifters. Ito. So, nakaset siya ng 11 speed, but ang kagandaan sa kanya is backward compatible siya from 7 hanggang 14 speed. Pero wala pa atang 14, 13 pa lang yung meron. Pero ready na siya para doon. So, para sa FD naman, nice. Okay, so ngayon pag-usapan natin specification niya. Mag-umpisa tayo sa shifters or itong mga brake levers and shifters niya. So this is completely wireless. Ang connection na ginagamit sa kanya is Bluetooth and ANT+. Ang battery na ginagamit sa kanya is CR2032. So ito yung same na battery na ginagamit sa mga heart rate monitor natin at sa iba pang mga electronic device na meron tayo sa ating bisikleta. For the rear derailleur naman, compatible siya from 7 to 13 speed. Actually, may update nga sa website nila na compatible na rin siya sa 14 speed, but actually wala pa yata lumalabas na cassette na available for 14 speed. Pwede siyang i-adjust using the app. So, pinakamalaking cassette na kaya niya is 3060. For the front derailleur naman, ang chainring compatibility niya is 53 teeth. Usapan naman natin yung kanyang caliper. Ang kanyang caliper ay gumagamit ng mineral oil. For the brake pad, compatible yung mga typical na Shimano natin, nakaparehas din siya ng mga calipers ng Shimano 105. So wala kayong magiging problema sa replacement in case na papudpod yung kanyang brake pads. For the waterproof rating, it's IP67. Ibig sabihin, pwede nyo siyang ilubog sa tubig hanggang 1 meter for 30 minutes. So it has a rechargeable battery that can last up to 20,000 shifts or click bago nyo siya kailangan i-recharge. Okay, so na-install ko lang nga siya sa aking bisikleta, which is yung Pardos natin. And ganito yung kinalabasan niya, ito yung itsura niya. Anong mga nagustuhan ko sa kanya? No? So pag-usapan natin yung mga bagay na nagustuhan ko sa kanya. Unang-una, wireless. So yung wireless, napakadali niyang install. Hindi mo na kailangan i-route yung cable galing sa upuan or galing sa loob ng frame. Ilalagay niyo lang siya, completely wireless siya.
The only thing na i-route nyo is yung brake hose, which is, syempre, given naman yun dahil wala namang wireless na brake cable. And kahit wireless siya, mabilis siya mag-shift. Yung shifting niya is almost the same ng 105 na gamit ko, which is yung nasa taas. In comparison with that, gagawin pa natin siguro ng ibang video yan, yung comparison kung anong pinagkaiba nila. Pero I can say that I'm pretty satisfied when it comes sa shifting niya. Eksakto naman and madali siyang ma-adjust. So susunod na gustuhan ko is yung carbon fiber. Siyempre, sino ba naman ang ayaw ng carbon fiber, di ba? Una, mas magaang siya. Pangalawa, aminin mo natin o hindi, napakaganda tingnan ng carbon fiber. And this is the best material that you can use sa mga bicycle parts natin and even sa mismong bisikleta. And katulad nga sabi ko kanina, compatible siya sa 7-speed hanggang 13-speed. So anong maganda dito kung bakit compatible siya sa 7-speed? So kung meron kayong mga lumang bisikleta na gusto nyo bigyan ng bagong buhay, and I know meron tayong mga bike na may sentimental value sa atin na kahit luma na hindi natin ma-dispose or hindi natin gustong ibenta dahil may value nga siya and collectible siya. Pero kung gusto nyo bigyan ito ng bagong buhay and gusto nyo magamit ulit, I think this is one of the very good option or magandang gawin pag binili nyo itong shifter na to. Isa pang maganda rito is meron siyang rim brake version. So para sa mga lumang bisikleta na naka-rim brake pa, or kung gusto nyo talaga yung rim brake, yun nga again, sabi ko nga kanina, magkakaroon ng bagong buhay yung bisikleta nyo. Sa mga hindi nakakaalam, yun nga, mas efficient siya mag-ship, mas eksakto, at mas magaang sa kamay nyo. Hindi nyo kailangan mag-effort talaga sa pag-ship. Isang pindot lang, kakambyo na yung bisikleta nyo. Sabi ko nga, kung masusubukan nyo yung electronic shifting, mag-iiba yung pananaw nyo or opinion nyo pagdating dito. Kasi although mahal siya or may presyo yung mga electronic shifters, pero once na makagamit kayo, maiintindihan yung sinasabi ko bakit mas maganda yung electronic shifters. Isa pa napansin ko dito is yung fine-tuning option. Pagkakaalam ko, wala to sa app ng ibang electronic shifters. No? So dito kasi, so let's say you have 11 speed and then may problema ka sa pang 9, pwede mong baguhin, i-adjust yun, yung 9 speed lang. Kasi minsan, bakit kailangan mong gawin to? Sometimes, merong mga cassette na hindi perfect or hindi perfect yung lahat ng cassette niya or ngipin niya. So for example, pagdating sa pang-siyam or pang-walo, medyo tumatalon-talon, using the app, pwede mo siyang i-fine-tune na hindi siya magka-problema doon. So maganda yung fine-tune na talagang bawat cambio mo is sasakto talaga. So I think this is a plus for the WHEELTOP EDS-TX. Ito, pag-usapan na rin natin itong brake hose mounting. Itong mounting ng EDS-TX is kung papansin nyo, katulad sa picture, bakal siya. So completely bakal siya. Hindi siya masasobrahan ng higpit. Hindi masisira yung buong shifter nyo. Unlike with the other brand no, na naging common to, na kapag nasobrahan ng higpit yung kanilang tornilyo para dun sa brake hose, nadadamage yung mismong shifter niya. Nagkakaroon ng crack and I think marami na naka-experience nito. I believe sa design nitong EDS-TX is na-eliminate itong gantong issue kasi nga solid na aluminum na yung pinagtutornilyohan nyo ng brake hose. And for aerodynamic, this is something na hindi naman sobrang importante or hindi naman sobrang critical but sobrang natuwa ako sa itsura nito. Nung unang beses ko nahawakan yung caliper niya, feeling ko masyado siyang malapad or masyado siyang makapal. But then nung minount ko na siya sa frame tsaka sa fork, napansin ko na yung gilid niya is naka-flush siya dun sa mismong fork. So hindi siya nakalabas or hindi siya naka-protrude dun sa mismong frame na which is hindi siya babanggaan ng hangin. And another thing is meron siyang golf ball design. So kaparehas ng parang sa golf ball. So alam mo talagang pinag-isipan and okay yung pagkaka-design niya which is medyo nagustuhan ko rin. Isa pa is compatible siya sa mga Shimano na brake pads. So pwede nyo gamitin yung paborito yung brake pads pag napudpud na yung kasama niyang brake pads. So pag-install ko nga nito, hindi ako nahirapang i-adjust dahil medyo malapad yung gap ng rotor tsaka sa mga brake pads. Hindi katulad sa ibang caliper no, na napakaliit ng space and kailangan eksakto-eksakto. Nung in-install ko tong caliper nyo, para lang nag-install ng mountain bike rotors, hindi masyadong masikip yung space. So napakadali lang niya i-install. Isa pa na gusto ko sa kanya is yung movement sensor niya or parang alam niya pag gumalaw yung bisikleta. Unlike sa Shimano, sa gamit ko na Shimano na 105, kapag na-park mo yung bike mo ng mga matagal, ng ilang minutes, pag andar mo at pumindot ka ng cambio or nag-shift ka ng gear, hindi agad siya aandar. Yung unang pindot mo, magigising pa lang yung system na umaandar na siya. Okay, so tsaka yung pangalawang pindot mo, tsaka pa lang siya mag-shift. Eventually naman masasanay ka rin doon, okay lang naman yon. Pero ang maganda sa EDS-TX is once na pinikap mo yung bike mo at gumalaw siya, alam niya na umaandar ka na. And pagpindot mo nung shifter mo, mag-shift ka agad yung RD mo or FD mo dahil gising na siya.
So automatic siya nagigising kapag ginalaw mo yung bike. Okay, so ano naman yung mga hindi ko nagustuhan sa kanya? Unang-una is yung instruction manual. Medyo yung translation niya medyo mahirap unawain, merong mga hindi accurate, which is I think eventually pwede nilang i-improve. Isa pang naranasan ko sa kanya is habang nag-ride ako, may slight rattle yung kanyang shifter. I think pwede siyang i-adjust or pwede siyang gawa ng paraan, pero hindi naman malala. Konting-konting rattle lang pag nalulubak ako. Hindi ko pa nasusubukang i-adjust, pero i-update ko kayo sa mga follow-up video natin pagdating sa Groupset na to. And hindi ko rin gusto na hindi ko na magagamit yung direct mount hanger sa aking bisikleta dahil hindi siya compatible doon. But it's not really a big deal or yung performance wala namang problema. But I just think na maganda tingnan yung naka-direct mount na RD hanger. But yun nga, hindi siya pwede doon sa direct mount. Kung naka-direct mount ka, you have to change it back to the original RD hanger para magamit mo yung RD niya. And also the application, very basic yung application niya and yung konting problema sa translation, sana ma-improve. It's not really a big deal. I know pwede pa siyang i-improve at magbabago pa siya in the future. Isa pang issue ko sa kanya is hindi ko pa siya magamit as of the moment with my GPS computer or yung mga head unit natin kasi hindi pa siya compatible sa ngayon. But I sent them an email and sinabi naman nila na by the end of this month, may posibleng update na. And yung update na yun, magagamit na natin yung mga head unit para makita yung battery tsaka gears na nasaan tayo. So just like the same with the other electronic shifter na nakakapag-communicate na rin sa mga head unit natin like Garmin, Wahoo, Majin, IGP Sports at iba pa. Alright, so what are my final thoughts? Ano sa tingin ko? Sobrang gusto ko lahat sa kanya sa Groupset. Okay ang shifting niya para sa akin. I think the price will still go down kung sakali magkakaroon na tayo ng local distributor because as of the moment, wala pang local distributor. But if you want to order, you can check the link sa description. Meron na tayong direct link sa website nila. And of course, also sa Shopee, meron ding available niyan. Although pag nagkaroon pa ng local distributor, baka mas mababa pa yung presyo niya, mas bumaba pa. Okay na okay siya sa akin. The only question that I have right now is gano'n siya katagal bago magkaroon ng problema? Ano yung magiging problema ko sa kanya? Or magkakaproblema ba ako sa kanya? Yung durability na lang niya kailangan natin i-test. So, ang gagawin ko, i-ride ko siya ng i-ride. Susubukan natin siya. And hopefully, I could give you another feedback after using it for thousands of kilometers para malaman natin kung magkakaproblema ba ako sa kanya. So, as of the moment, madali siyang itono. Okay naman, na-itono ko na siya. If you're building a road bike and plano yung magkaroon ng mechanical na Groupset or mechanical shifters, I highly recommend na you can try this kind of electronic shifters kasi mas simple talaga yung mga electronic shifters in comparison with mechanical. And yun nga, kung gusto nyo bigyan ng bagong buhay yung mga luma yung bisikleta, you can also get this as an upgrade para sa kanilang mga shifters kasi siguradong magkakaroon ng bagong buhay yung inyong mga lumang bisikleta. Sa obserbasyon ko, it's well built, hindi siya mukhang cheap and maganda yung materials na ginamit sa kanya. Oo nga, may nakita pa akong isang channel na nag-setup ng EDS-TX sa kanyang bisikleta at nilagyan niya to ng Jura Ace na caliper at saka Jura Ace na crankset. So kung pag nilagay mo yung caliper at crankset, halos hindi mo siya makilala dahil maganda talaga siya tingnan. So yun, itetest natin siya, gagamitin ko pa siya. I'll do a long-term review after ko siya magamit na matagal na panahon kung magkakaproblema ba ako sa kanya or magkaka-issue ako sa kanya. So for now, I'm really happy with the performance. Na-ride ko siya sa labas, na-ride ko siya sa trainer. Okay naman siya, wala pa ako nagiging problema. I'll do another vlog para sa update sa kanya kung ano pa mangyayari after thousands of kilometers of riding. Okay, so that's it for this video. Thank you everyone for watching. Salamat sa mga members ng ating YouTube channel. Don't forget to like and subscribe. Abangan yung susunod na video. Go vegan!